Mga kabasketball, may balitang gugulat sa atin. Isang NBA player na si Jordan Clarkson ay pumirma na para maglaro sa ating Gilas Pilipinas. Tunay na magiging malaking tulong ito para sa team natin, lalo na para kay Kai Soto at sa buong Gilas Pilipinas. Kagabi nga, may breaking news na naglabas ang spin.ph kay Homer Saizan na pumirma na nga si Jordan Clarkson para sa ating Gilas. Ayon kay SPP President Alpanilio, good day ito para sa Pilipinas. Totoo naman, legit na NBA player si Clarkson at naging 6 man of the year pa noong nakaraang season. Ang average niya ay 21 points, 4 rebounds, at 4.4 assists per game. Malaking kaginhawaan ito para sa ating team. Kaso, may konting pagbabago sa schedule ng practice at tune-up games natin. Dapat sana sa July 25 si Clarkson pupunta sa Pilipinas para sa practice, pero sa ika ng Agosto na lang siya makakarating. Hindi rin siya kasama sa mga tune-up games natin sa China laban sa tatlong teams na kasali sa World Cup. May mga nag-aalala kung sapat na ba ang 19 days na pagkakasama ni Clarkson sa team. Pero base sa mga nagsasalita mula sa kampo ni Clarkson, sapat na daw ito dahil sa basketball IQ at talent niya. Bilang isang NBA player, malamang na magagamit niya ang kanyang karanasan at kakayahan upang makatulong sa team. Huwag na rin nating pag-usapan ang tungkol sa halaga ng kanyang kontrata. Malamang ay mahal ito, pero di natin alam kung magkano talaga. Ang importante ay masaya tayo dahil may NBA player tayong kasama sa team natin. Ang main goal naman natin ay manalo sa darating na World Cup. May iba pang magandang balita para sa atin tulad ng pagganap ni June Mar Fajardo sa Europe na talagang nakakabilib. Hindi rin magpapatalo si Jepeth Aguilar at si AJ Edo ay okay na rin. Makakasabay pa natin si Kai Soto pagdating niya dito. At of course, si Dwight Ramos at si RR Pogoy ay patuloy na nagpa-practice. Overall, maraming magagandang balita ang ating Gilas Pilipinas. Sa darating na August 1, aalis ang team patungong China para sa mga tune-up games. Makakalaban nila ang Lebanon, Iran, at Senegal. Hindi pa alam kung kailan exactly ang mga laro, pero sigurado tayong mapapanood natin ang galing ng ating Gilas. Hanggang dito lang ang balita para sa ating mga kabasketball. Sobrang excited na tayong lahat para sa darating na FIBA World Cup. Maraming salamat sa inyong lahat at God bless.